Pahinga kayo ata. Mabiko mo nga lukundi dyan. Doon ka sa loob o doon ako sa loob? Pagka nababa. Malawak na. Malawak na to, madam. Kulang pang pagtaniman. Ang lakas ng hangin dito, kaya sabi ko, hindi kaya maputumba. Hindi. Wala yung mga trabahador, hindi ko matawagan kagabi. Okay lang. Wala tan. Buti hindi kayo na ano dyan. Mataas yung wire. Mataas yung wire. Tinataas din. Hindi pa nakabalik yung mga galing sa bahay. Nandun na sila. 1, 2, 3. Nanay na pa ha? 1, 2, 3. Hop. Sabi ko kasi sa kanya, maski magdagdag siya ng ganyan. Sabi niya, flooring na kasi yung lalagay na pugo na may kwarto. Tulag. Ay, pagano. Pwede niyang iparada dito. May sali. Iparada niyo dito na lang sa loob. Opo. Dapat pala may music ano. Pamputok yo. Sige ni. Hindi. Leader din man tayo bawas mo yan. 1, 2, 3. Atan. Dai, diretso banda ka. Oh, ito na yung iniwan naming bakas sa Minggang Pangasinan. Ito na. Kung taga rito ka, kunin mo na. Ito, iwan na namin dito. Iwan na namin. May ano pa yan, may 1 kilong... Magdala ka ng truck mo, wala kang mapaglalagyan. Magdala ka ng truck mo. Dali lang makita ko. Barangay Evangelista, Minggang Pangasinan. Kung alam mo to, kunin mo na. Let's G. Sa inaladan to, eh. Bago na Oh, to. binagsak to, nilinisan pa namin. Para makita nyo kagad, kabo. Kubo, 6 by 10 feet, open type. Magdala ka ng truck mo, sigurado. Pati yung bato, kunin mo na, kawa. Pati yung patungan, kunin mo na. Kunin mo na. Tukit lagi. Galaro, bro. Nangyari ko bro sa lahat to. Piniram Eric King ha. Tabo ha. Ang balang ano yung uniform.
Ito yung talagang bakas. Hindi yung ulo ng baboy, paa ng baboy. Ito yung bakas. Kubo, 6 by 10 feet.